Pwede ko namang sabihin kay Bea na patay na yung tatay niya tapos para tapos na. Pero kasi umasa ako na magbabago pa si Henry. Umasa akong darating yung panahon. Hihingi siya ng tawad sa anak namin. Kahit sa anak ko lang. Kahit hindi na sa akin. Pero Grace, nagkamali ako. Mana, Lucy, tama na, wala kang kasalanan. Nagkamali ako. Magpapakasal na si Henry. Buntis na din daw yung girlfriend niya. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Ang haba na ng buhok mo, anak. Gusto ko po talaga mahabang mahaba. Bakit naman? Gusto mo bang gayahin si Rapunzel? Yung nababasa mo sa storybook mo? Hindi po. Eh bakit gusto mo mahaba yung buhok mo? Kasi gusto ko po parehas po tayo. Gusto ko mahaba po yung buhok ko kasi mahaba yung buhok nyo. Ang sweet naman ng anak ko. Sige na, halika na, ipapuni ko na yung buhok mo, ha? Mami, ano pong ginagawa natin dito sa ospital? Magpapa-check up ka para malaman kung anong nangyari sa'yo. May sakit po ba ako? Hindi pa natin alam eh. Sana wala. Hintayin na lang natin yung sasabihin ng mga doctors mo, ha? Mami, kailan po uuwi si Daddy? Ha? Ano yun? Si Daddy po, kailan po ba siya uuwi? Anak, kasi baka busy yung daddy mo eh. Alam mo na, mahirap yung work niya sa abroad kaya baka hindi siya makauwi muna. Sana umuwi na po siya kasi sa picture ko lang siya nakikita. O sige, kakausapin ko. Pwede po ba natin siyang tawagan? Bea, baka kasi busy sa work yung daddy mo eh. Okay po. Alam ko na. Habang hinihintay natin yung doktor mo, gusto mo kanta na lang tayo ng favorite song natin? Sige po. Sabay tayo, ha? Mami, kayo po muna. Okay, sige. I've been sailing at the edge of the water long as I can remember, never really knowing why. I wish I could be the perfect daughter, but I come back to the water, no matter how hard I try. Ang galing naman ng anak ko. I love you, anak. Okay po, Mami. Oh, ang turo ko sa'yo, di ba kapag nag-I love you ako, ang isasagot mo, I love you too. I love you too, Mami. Kumusta po, Doc? Lumabas na po yung blood exam results ni Bea. Abnormally high po yung bilang ng white blood cells ng anak ninyo. Ano pong ibig sabihin nun? Mrs., we are suspecting po na merong leukemia ang anak ninyo. Ha? Ano po, Doc? Leukemia po yung kondisyon na abnormal po yung pagdami ng white blood cells sa katawan ng isang tao. Nagko-conduct po kami ng thorough assessment at iba pang laboratory examination para ma-confirm kung talagang may leukemia ang anak ninyo. Paano po nangyari yun, Doc? Well, hanggang ngayon, wala pa rin makapagsasabi kung ano ba talaga yung dahilan kung bakit nagkakaroon ng leukemia ang isang tao. Maraming pong factors na pwedeng dahilan kung bakit magkakaroon ng ganitong sakit. Diyos ko. Doc, ano pong dapat gawin? Ano pong sabi sa inyo ng doktor? Okay ka naman daw, anak. Eh
bakit po kayo umiiyak? Ano kasi, Bea? Masaya lang si Mami kasi Ano po? okay ka lang daw, sabi ng doktor mo. Tara na po, Mami. Uwi na po tayo. Anak, hindi pa tayo pwedeng umuwi eh. Bakit po? Sabi niyo okay lang ako. Ano kasi, Bea, may mga kailangan pa kasi silang tignan. May mga kailangan pa silang alamin. Kaya, dito muna tayo, ha? Hanggang kailan po tayo dito? Hindi ko alam, anak eh. Pero huwag ka mag-alala, dito lang ako, ha? Sasamahan kita, hindi kita iiwan. Huwag na po kayong umiyak, Mami. Sige, hindi na ako iiyak. Hindi na. Payakap nga sa baby ko. Mami, umiiyak pa rin po kayo eh. Hindi na. Titigil din yan, ha? I love you, anak. I love you, Mami. Anong sabi ng advertising firm? Pwede ko daw ubusin muna yung leave ko. Paid naman lahat yun. Hindi rin daw sila maghihigpit. Handa daw din silang tumulong financially. Dapat lang. Laki ng perang pinasok mo sa kanila eh. Teka, kaya pa ba ng budget mo? Ay, kaya pa naman. Ikukuha ko na rin ng private nurse si Bea para kapag may aasikasuhin ako tungkol sa sakit niya, may maiiwang magbabantay sa kanya. Basta Lucy, kung kailangan mo tulong ko, huwag ka mahiya ah. Salamat. Pero kaya ko pa naman eh. Ako kilala kita. Napakamahiyain mo. Huwag ka mahihiya sa akin. Naalala mo pa ba dati nung gipit na gipit kami mag-asawa? Uy, ikaw lang yung tumulong sa amin. Lahat ng kamag-anak namin, pinagsarahan kami ng pinto. Pero ikaw tong hindi ko kadugo, ikaw pa yung tumulong. Nako Grace, wala yun. Huwag mo nang isipin yun. Teka, kamusta na si Bea? Ayun, nagpapahinga na. Nasabi sa akin ng mga doktor, sisimula na yung chemotherapy niya. Lucy, kapit lang tayo ha. Pagdadasal natin yan, gagaling din yung anak mo. Sana nga eh. May mga gumagaling naman daw sa leukemia basta magamot lang ng maaga at tama. Gagaling yung anak mo. Maniwala lang tayo. Ang bata pa ni Bea para magpa-chemo. Dapat kasi walang karapatang magkasakit yung mga bata eh. Dapat sa kanila naglalaro lang. Nagtatatakbo. Lucy, sige, iyak mo lang yan para kahit pa paano gumaan yung pakiramdam mo. Salamat Grace ha. Kung pasalamat. Ito na nga lang yung silbi ko bilang best friend mo eh. Grace, hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag sa anak ko yung sakit niya. Ang bata pa niya para maintindihan lahat to. Sana ako na lang yung nagkasakit. Kung magsalita ng ganyan, hindi ka pwedeng magkasakit. Ano na si Bea pag nagkasakit ka, di ba? Kaya huwag mong isipin yan. Pagdasal natin ngayon, sana gumaling na yung anak mo. Sana nga eh. Sana gumaling na yung anak ko. Ano po yung sakit ko? Basta isipin mo na lang anak. Parang may sipon ka lang ha. Di ba kapag may sipon ka, binibigyan ka ng gamot ng doktor? Ganon. Ba't kailangan nasa ospital po ako? Hindi pwede sa bahay? Kailangan ka na kasing bantayan ng mga doktor mo. Kaya dapat nandito ka para palagi ka nalang nakikita. Paano po ako papasok sa school? Kinausap ko na yung teacher mo. Payag naman siyang hindi ka muna pumasok eh. Tapos, bibisitahin ka rin ng mga classmates mo. Dito po? Pupunta sila dito? Oo. Pero syempre, magpapaalam muna sila sa mga mommy at daddy nila kung papayagan sila. Nakausap niyo na po ba si Daddy? Oo. Nakausap ko na siya kagabi. Bakit po hindi niyo sinabi sa akin? Kasi anak, natutulog ka na eh. Di ba ang sabi ng mga doktor mo, kailangan mong mag-rest? Bakit po tuwing gabi lang tumatawag si Daddy? Kasi anak, magkaiba yung oras natin. Kapag gabi sa kanila, umaga sa atin. Sa ibang bansa kasi nagtatrabaho yung daddy mo, kaya ganun. Uuwi daw po ba siya? Hindi pa kasi sigurado anak eh. Bakit po? Kasi magpapaalam pa siya sa boss niya. Magpapaalam pa siya sa work niya kung pwede siyang umuwi dito. Gusto ko na pong makita si Daddy. Ganito na lang anak ha.
Magpagaling ka para kapag dumating na yung daddy mo, wala ka ng sakit. Sana payagan si Daddy. Gusto ko na po siyang makita. Lucy, nakausap mo na ba si Henry? Hindi ko alam. Nung hindi mo alam. Hindi ko alam kung tama bang sabihin sa kanya yung kondisyon ni Bea. Friend, oo naman. Dapat sabihin mo kasi siya yung tatay ni Bea. Ewan ko. Pag-iisipan ko pa. Lucy, wag mo nang pag-isipan. Sabihin mo. Dapat malaman niyang may sakit yung anak niya. Ewan ko, Grace. Hindi ko alam. Ay, naku naman. Teka, yung anak mo kamusta na? Ayun. Nakita mo naman namumutla. Nangihina. Kanina halos hindi makakain. Anong sabi ng doktor? Posible daw talagang mangyari yun dahil sa sakit niya. Tsaka dahil sa chemotherapy niya. Friend, huwag kang mag-alala. Maaayos din ang lahat, ha? Gabi-gabi ako nagdadasal na sana kayanin ng anak ko. Ang sakit lang kasi ako yung nanay niya pero wala akong magawa. Friend, meron. Meron kang magagawa. Ano ba? Huwag mong isipin yan. Grace, wala. Wala akong magawa para gumaling yung anak ko. Dati pagising ng anak ko, binabati niya ako ng good morning, mommy. I love you, mommy. Ngayon kapag gigising si Bea, bigla na lang siyang iiyak. Umiiyak siya kasi may masakit sa katawan niya. Ako yung nanay niya pero wala akong magawa. Lucy, magdasal na tayo. 7 years old pa lang si Bea, Grace. Ang bata pa ng anak ko. Para pagdaanan lahat to. Bakit naman kasi yung anak ko pa? Ako yung nanay, pero ako yung walang magawa. Salamat, Henry, kasi pumayag kang makipagkita sa akin. Dito na rin naman yung daan pag-uwi ko. Anong gusto mong sabihin? May gagawin ka ba sa Sabado? Bakit? Pwede bang bisitahin mo si Bea? Sinong Bea? Yung anak mo. Lucy, di ba napag-usapan na natin to? Please, Henry, kahit saglit lang. Kahit sumilip ka lang. Gusto ka lang makita ng anak mo. Hindi ko anak si Bea. Bakit ba ang kulit mo? Anak mo siya, Henry. Magpakatatay ka naman kahit isang beses lang. Magpapakatatay lang ako sa anak ko. Henry, anak mo nga si Bea. Kung anak ko yan, bakit dati hindi ka pumayag na magpa-DNA test kami? Malay ko bang lumandi ka lang sa ibang lalaki habang tayo pa? Ano sabi mo? Bakit? Maraming babaeng gumagawa nun. Alam mo, hindi naman talaga kita kailangan kaya huwag kang magyabang. Sa ating dalawa, ako dapat yung nagyayabang, hindi ikaw. Ano? Napalaki ko ng maayos yung anak natin ng mag-isa. Sa 7 taon na lumalaki si Bea, ni text, ni tawag. Nagparamdam ba ako sa'yo? Ni anino ko, nakita mo ba? Ni isang kusing humingi ba ako ng sustento sa'yo? Hindi, di ba? Kasi hindi kita kailangan. Yung anak mo, yung may kailangan sa'yo, hindi ako. Hindi mo nga kayang patunayan na anak ko yun eh. Sagad talaga sa buto yung kawalanghiyaan mo, no? Ano? Totoo naman, di ba? May pa I love you kapag nalalaman. Pero nung nalaman mong buntis ako, biglang hindi ikaw yung ama? Ano namang klaseng kagaguhan yon, di ba? Anong sabi sa'yo ni Henry? Wala akong napala. Nasayang lang yung oras ko. Bayan, teka, nasabi mo ba sa kanya na may leukemia yung anak niya? Buti na lang hindi ko nasabi. Wala siyang karapatang malaman. Hindi naman sa nakikialam ako pero para kay Bea, pumayag ka na dun sa DNA test. Kaya nga ako nakipagkita para sabihin kay Henry na payag na ako sa gusto niyang DNA test. Pero pinakulo lang talaga ng hayop na yun yung dugo ko. Ano bang balak mo? Paano na yung gusto ng anak mo? Ewan ko. Hindi ko alam. Friend, di mo naman pwedeng sabihin kay Bea ngayon yung totoo na
wala sa abroad yung tatay niya. Isa yan sa mga pinagsisisihan ko. Sana pala dati sinabi ko na agad yung totoo. Sana hindi na ako nag-imbento ng kwento tungkol sa tatay niya. Ayoko lang naman kasing maranasan ni Bea yung naranasan ko sa tatay ko eh. Lucy, Binubugbog ni Papa si Mama dati. Tandang-tanda ko yung palagi kong dinadasal sa Diyos na sana wala na lang akong tatay. Sana hindi ko na lang nakilala si Papa kung sinasaktan lang rin naman niya si Mama. Paano ko sasabihin kay Bea yung totoo sa tatay niya? Bea, anak, yung daddy mo hindi naniniwalang anak ka niya. Anak, may daddy ka pero ayaw niya sa'yo. Mali bang nagsinungaling ako? Dapat ba sinabi ko yung totoo kahit alam kong masasaktan yung anak ko, ha? Lucy, naiintindihan ko yung dahilan kung bakit hindi mo sinabi yung totoo. Kaya huwag mo sisihin sa sarili mo. Noon, pwede ko namang sabihin kay Bea na patay na yung tatay niya tapos na. Pero kasi umasa ako na magbabago pa si Henry. Umasa akong darating yung panahon. Hihingi siya ng tawad sa anak namin. Kahit sa anak ko lang. Kahit hindi na sa akin. Pero Grace, nagkamali ako. Lucy, tama na, wala kang kasalanan. Nagkamali ako. Magpapakasal na si Henry. Buntis na din daw yung girlfriend niya. Sabi niya, huwag ko na daw siyang guluhin. Huwag ko daw sirain yung buhay niya. Paano naman si Bea? Paano naman yung anak ko? Ganun talaga, anak. Huwag kang mag-alala. Ano po nangyari? Bakit wala na akong buhok? Anak, tutubo din ulit yan. Kapag magaling ka na, tutubo ulit yung buhok mo, ha? Hahaba ulit yan tulad ng dati. Bakit po nawala na ako ng buhok? Mami, ang pangit ko na. Hindi. Hindi ka pangit, Bea, ha? Maganda ka, anak. Magandang maganda. Pero mami, wala na akong buhok eh. Ang pangit ko na, mami. Kahit wala ka ng buhok, anak, maganda ka. Hindi mo kailangan ng mahabang buhok. Kaya sige na, anak, ha? Tahan na. Akala ko po ba mabilis akong gagaling? Sabi niyo po madali lang gumaling ang sakit ko. Bakit wala na po akong buhok? Anak, tutubo ulit yan, ha? Huwag kang mag-alala. Mami, baka asarin po ko ng mga classmates ko. Baka tawagin po nila akong kalbo. Anak, hindi yun gagawin ng mga classmates mo, ha? Love ka nila, di ba? Wala na pong makikipaglaro sa akin kasi kalbo na po ako. Mami, balik niya po yung buhok ko. Please, Mami. Sige, anak, ha? Gagawa ng paraan si Mami, ha? Kailan niyo po ba ibabalik yung buhok ko? Hindi ko pa alam, anak, eh. Pero lahat gagawin natin para humaba ulit yung buhok mo, ha? Gusto ko, Mami, ngayon na. Gusto ko na magkabuhok kaya ako po maging kalbo. Anak, hindi naman pwede yun, eh. Bakit po hindi pwede? Dapat, Mami, pwede. Kaya ibalik niyo na po yung buhok ko. Mami, ako maging kalbo. Ako na. Anak, makinig ka sa akin. Promise, anak, gagawa ng paraan si Mami, ha? Ibalik niyo po yung buhok ko. Promise, Mami, hindi na po ako makulit. Hindi na po matigas yung ulo ko. Mami, ibalik niyo po yung buhok ko. Ayoko po maging kalbo.
Lucy, sigurado ka na ba dyan sa plano mo? Oo, Sandali lang. Friend, pag-isipan mo munang mabuti. sigurado na ako. Magpapakalbo ako. Baka naman hindi mo na kailangang magpakalbo. Marami namang ibang paraan para iparamdam mo sa anak mo na mahal mo siya. Tama ka. Maraming paraan para sabihin ko kay Bea na okay lang lahat. Na hindi siya kailangan matakot. Isa sa mga paraan na yun ay magpapakalbo ko. Pag-isipan mo munang mabuti. Hindi ko na kailangan pag-isipan, Grace. Takot na yung anak ko. Nagmamakaawa siya. Na sana ibalik ko daw yung buhok niya. Ano namang magagawa ko, di ba? Sorry kung pinangunahan kita. Pero kung yan yung tingin mo na tamang gawin, friend, susuportahan kita. Hindi ko alam kung ito yung tamang gawin. Pero sa ngayon, ito lang yung kaya kong gawin. Alam mo, ang sakit kasi. Ako yung nanay niya, pero ito lang yung kaya kong gawin para sa anak ko. Hindi. Lucy, napakarami mo pang kayang gawin para sa anak mo. Pinapagamot mo siya, di ba? Pero hindi naman yung sapat. Lahat binibigay ko sa anak ko, pero parang yung lahat ko hindi pa rin sapat. Kung pwede lang, gusto kong puntahan yung Diyos eh. Gusto ko siyang kausapin ng harap-harapan kasi parang hindi naman niya dinidinig yung mga dasal ko. Hindi totoo yan. Magdasal tayo, maayos din ang lahat, Lucy. Gusto kong sabihin ng harap-harapan sa Diyos na tama na po. Tama na. Huwag na yung anak ko. Ako na lang po yung pahirapan niyo. Huwag na po yung anak ko. Ano anak? Ang ganda ko, di ba? Ang ganda ni Mami, no? Bakit po kayo ganyan? Bagay sa akin yung walang buhok, di ba? Ano po nangyari? Pinagupit ko yung buhok ko kasi para sa akin, maganda yung mga kalbo. Pwedeng maging maganda kahit walang buhok. Ano, maganda ba si Mami? Hindi po. Mukha po kayong lalaki. Hindi ang ganda ko kaya. Parang ikaw, ang ganda mo rin. Magkaiba naman po tayo. Bata pa lang po ako kaya dapat hindi ako kalbo. Kayo po, matanda na kayo. Kaya pwede na kayo maging kalbo. Anak, bata man o matanda, maganda pa rin tayong dalawa kahit wala tayong buhok. Kailan po ba tutubo yung buhok mo? Hindi ko alam eh. Basta, dapat sabay tayo ha. Huwag mo kong uunahan, okay? Paano kapag nauna pong tumubo yung buhok ko? Gusto mo paunahan tayo? Paunahan kung sino yung unang hahaba yung buhok. Ano pong prize? Ano bang gusto mong premyo? Teddy bear po. Yung malaking teddy bear. Yung kasing laki niyo po, Mami. Sige anak, promise yan ni Mami. Kapag mas naunang humaba yung buhok mo, ibibili kita ng malaking teddy bear. I love you, anak. I love you, Mami. Bilis na, Lucy. Isang picture lang. Ayoko nga. Sige, selfie na lang ulit tayo, ha? Hoy, Grace, sinabi ko sa'yo, di ba? Huwag ka mag-upload sa Facebook. Bakit ba ayaw mo? Kapag na-upload yung picture nyo mag-ina, garantisado magba-viral yung story nyo. Bakit naman? Ang touching kaya. Nagpakalbo ka para hindi na malungkot yung anak mo na nakalbo dahil sa pagpapakimotherapy. Grace, ayokong pagpiestahan online yung anak ko. Kaya please, huwag ka na mag-upload, ha? Bea, anak, nandyan yung mga classmates mo sa labas. Andyan din si Trisha, yung best friend mo.
gusto ka nilang bisitahin. Paalasin niyo po sila, Mami. Ayoko po sila makita. Anak, Bea naman, binibisita ka ng mga kaibigan mo. Gusto ka rin makita ng best friend mo kasi miss na miss ka na niya. Ayoko po, Mami. Paalasin niyo na po sila. Baka po makita nilang wala akong buhok. Anak, di ba napag-usapan na natin yan? Kaya sige na, papapasukin ko na yung mga classmates mo. Mami, wag po. Ayoko po. Please, Mami, wag po. Naman. Ayoko po. Aasran lang po nila akong kalbo eh. Kaya, Mami, please, pauwiin mo na sila. Pumunta sila dito kasi namimiss ka na nila. May mga dala nga silang gifts para sa'yo, oh. Kaya pumayag ka na, anak. Ayoko po, Mami. Maalasin niyo na po sila. Anak, tignan mo ko. Kalbo rin naman ako, di ba? Wala rin akong buhok. Pero hindi ako nahihiya. Kasi alam ko, maganda ako. Ikaw din, Bea. Maganda ka kahit wala kang buhok. Ayoko po, Mami. Pauwiin niyo na po sila. Ayoko pumasok sila dito. O sige, ganito na lang. Gusto mo bang magsuot ka na lang ng sombrero? Ito binili ka ni Mami ng maraming sombrero. Di ba favorite color mo yung green? Kapag suot mo na to, hindi na malalaman ng mga classmates mo. Ayoko po, Mami. Pauwiin niyo na po sila. Bakit ganun, Dok? Nag-i-improve po ba talagang kondisyon ng anak ko? Opo, Mrs. Sa assessment po namin, kahit papano nag-improve po yung anak ninyo. And magiging honest po ako sa inyo. Nagre-respond po sa chemotherapy yung anak ninyo. Pero hindi ganun kabilis yung response ng katawan niya. Ano po? Makikita po sa lab exams na tumatalab yung mga gamot at treatment na binibigay sa anak ninyo. Pero at the end of the day, iba-iba po kasi ang posibleng maging reaksyon ng pasyente sa chemo. Yung response po ng katawan ng anak po ninyo, hindi po ganun kabilis. Ano po bang dapat gawin? Closely monitored naman po yung anak ninyo. Regularly, na-update naman po namin kayo. Bea, anak, matulog ka na. Hindi pa po ako inaantok. Gusto mo ba kantahan na lang kita para makatulog ka? Sige po. I've been standing at the edge of the water long as I can remember, never really knowing why. I love you, anak. Oh, anong isasagot mo? Di ba kapag nag-I love you si Mami, dapat yung sagot mo sa akin I love you too, Mami. Mami, mamamatay na po ba ako? Ha? Ano yun, anak? Mamamatay na po ba ako? Pupunta na po ba akong heaven? Hindi. Huwag mo isipin yan, anak. Kasi, Mami, tagal na po natin dito sa ospital. Baka po mamamatay na po ako. Makinig ka sa akin, anak, ha? Hindi ka mamamatay, okay? Hindi totoo yun. Mami, ayoko pang mamatay. Hindi ka mamamatay, anak. Ayoko pang mamatay, Mami. Hindi ka mamamatay, ha? Huwag mong isipin yun. Andito lang si Mami. Hindi kita iiwan. Mami, natatakot po ako. Paano po kung mamatay na ako? Ayoko pang mamatay. Makinig ka. Huwag mong isipin yan, ha? Hindi ka mamamatay. Hindi hahayaan ni Mami yun. Mami, ayoko pang mamatay. Natatakot po ako. Hindi ka mamamatay, anak. Hindi ko naman hahayaang mangyari yun Mami, ayoko mamatay. Dito lang po ako. Ayoko mamatay. Makinig ka, anak, ha? Hindi ka mamamatay. Okay? Huwag mong isipin yan. Hindi ako papayag na mamatay ka. Dito ka lang sa akin, ha? Dito ka lang.
Dok, ano pong nangyari? Mrs., hindi na nagpa-function ng maayos ang kidneys, yung puso, tsaka yung baga ng anak ninyo. Ano po? Imposible yun, Dok. Kausap ko po siya kagabi. Malakas pa po si Bea kagabi. Ano pong sinasabi niyo? Si Yumilan. Hindi, Grace. Anong tama na? Hindi totoo yung sinasabi niyo, Dok. Malakas pa po si Bea kagabi. Magkausap pa po kami. Sorry po, ma'am. Gagawin po namin ang lahat para ma-stabilize yung kondisyon ng anak ninyo. Grace, kausap ko pa siya kagabi. Ang lakas-lakas ba nung anak ko? Eh bakit naman bilang nagkaganito? Ano bang problema mo? Di ba sabi ko sa'yo, huwag mo na akong guluhin. Please, Henry. Bisitahin mo naman si Bea. Oh. Bisitahin mo yung anak natin. Hindi ko nga siya anak. Nasa ICU ngayon si Bea. Kritikal yung kondisyon niya. Kaya please, silipin mo man lang yung anak natin. Lucy, may iba na akong buhay. Magpapakasal na ako. Buntis yung girlfriend ko. Kaya pwede ba, huwag mo na akong guluhin. Okay, sige. Okay lang. Kahit hindi mo tanggapin yung anak mo, pero kahit ngayon lang, Henry, oh. Kahit isang araw lang, pwede mo maging tatay ka ni Bea. Tumayo ka nga dyan. Huwag kang lumuhod. Pinagtitingnan tayo ng mga tao. Please, Henry, please. Kahit sandali lang. Pakiusap. Kahit ngayon lang. Anong sabi? Pag-iisipan daw niya. Napakagago talaga ng Henry na yan. Narinig ka ni Bea. Mabuti na rin siguro na hindi tinanggap ni Henry si Bea. Hindi naman tama magkaroon ng ganong klaseng tatay yung anak mo. Uy, baka marinig ka ni Bea. Totoo naman, diba? Bea, anak. Pinakiusapan ko yung tatay mo. Kahit mabigat sa loob ko, anak. Sinubukan kong kausapin yung daddy mo. Kasi anak, baka sakaling gumising ka kapag narinig mo yung boses ng daddy mo. Baka sakaling gumaling ka, anak, kapag bumisita yung daddy mo. Kaya anak, magpagaling ka, ha? Para kapag bumisita na yung daddy mo, malakas ka na. Eh diba, sabi mo, miss na miss mo na yung daddy mo. Kaya anak, magpagaling ka, ha? Kailangan mong gumaling. Halika na, Lucy. Ayoko. Kakausapin ko pa yung anak ko. Hingi pa ako ng sorry sa kanya. Wala kang kasalanan. Anong walang kasalanan? Kasalanan ko lang to. Kasalanan ko to. Yana! Pasensya ka na. Hindi ka na nabisita ng daddy mo. Busy lang siya sa work. Pero anak, mahal na mahal ka ng daddy mo. Excited na nga daw siyang makita ka eh. Kaya sige na anak, gumising ka na, ha? Diba? Sabi mo,
magpapaunahan tayong magpahaba ng buhok. Di ba anak, nag-promise ka na tatalunin mo si Mami? Kaya sige na anak, gumising ka na. Bibili na tayo ng malaking teddy bear mo. Di ba? Anak, kaya sige na. Gumising ka na, anak. Gusto mo ba, 2 teddy bear na yung bibilin ko? Kaya anak, gumising ka na. Gusto mo ba, kantahin ko yung paborito natin? Ha? Eto, sige. I've been standing at the edge of the water long as I can remember, never really knowing why. I wish I could be the perfect daughter. Anak, ikaw naman, di ba sa'yo na yung next line, anak? Bea, ikaw na yung kakanta. Kaya sige na, anak, gumising ka na. Gusto marinig ni Mama yung kanta mo. Sige na, anak. Ha? Oh, sige, ako ulit, ha? I've been standing at the edge of the water. Anak! Bea, wag mo naman ako iwan. Wag mo iwan si Mami. Di ba promise sa'yo ni Mami, gagawin niyo lahat, di ba? Di ba promise sa'yo ni Mami, gagawin ko lahat para hindi ka mamatay. Kaya sige na anak, gumising ka na anak. Anak, gising ka na. Hayaan mo naman akong tuparin yung promise ko sa'yo. Hindi ka pwedeng mamatay anak. Di ba nag-promise ako sa'yo anak, hindi ka mamamatay. Kaya anak, gumising ka na. Hindi ka pwedeng mamatay kasi nag-promise ako. Hindi ko hayaang mamatay ka. Anak, I love you. I love you, anak. Anak, di ba tiniruan ka ni Mami? Kapag sinabi kong I love you, ano isasagot mo? Di ba? Mag-I love you to ka din sa akin, anak. Dali na. Nag-I love you na ako sa iyo, anak. Sige na, mag-I love you to ka sa akin. I love you, anak. Mahal na mahal ka ni Mami. Anak! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station.